ka-YouTubers, walang Ramos po uli ng Team Birds and Beans Cafe. Ngayon po, balik po ulit tayo sa pagluluto after ng pagbablog natin ng mga iba't ibang lugar dito sa California. Ngayong araw po, magluluto po tayo ng Hainanese Chicken. Ito po ang popular national dish ng Singapore. Ito po, gagamit po tayo ngayon ng Cornish hen para maiba instead of using regular chicken. Tara po, turuan ko po kayo magluto ng Hainanese Chicken. Ngayon po, umpisa na po natin ang pagluluto ng Hainanese Chicken. Una po, kailangan po nating linisin ng ating chicken by using salt. Bigyan po natin ng chicken ng good spa para medyo po mga luminis yung rough surface niya. Ayan po. Medyo using iodized salt. Kung mapapansin niyo po, medyo maliit po itong Cornish hen. I think good for 1 to 2 person. Yan po, medyo i-rub po natin ng maigi. Lahat ng side po, i-rub natin ng salt. Kahit po sa pagbibake ng chicken, masarap pong gamitin tong Cornish hen. Malasa po siya than using regular chicken. Yan, pag na-i-rub na po natin itong hula chicken, pwede na po natin siyang hugasan ng cold water. Ayan, mapapansin niyo po, medyo shiny na pag na-rub ng salt itong chicken. Yung iba po, ginagamit po nila, kapag ugas po, nagbababad po sila ng ice. Yung po ang ginagamit nila pang ugas. Since dito po sa Polso, medyo malamig po talaga yung tubig. Kaya no need to use ice water. Ayan po, medyo ayan po, flawless na po yung chicken natin after rubbing the chicken with salt and after that kailangan nating i-rinse ng maigi. Then after this, pwede na po natin pakaluan ng around 2 minutes. Ito po, habang po nililinis ko yung chicken kanina, nagpapakulo na po ako ng ng tubig. Yan. Medyo ingat lang po sa pag lalagay ng chicken. Around 2 minutes po nating pakuluan. Ingat lang po sa paglalagay. Medyo kumukulo na po itong tubig. Ito po, medyo napakuluan na po natin ng 2 minutes itong chicken. Pwede na po natin alisin dito sa boiling pot. Liligay po natin dito sa may sa bucket na may ice. Ayan po. Hugasan po natin tong chicken with cold ice water. Ang purpose po nito para maging po smooth po yung texture ng
yung chicken. Ayan po. After pong ugasan natin ng ice cold water, pwede na po natin ibalik po sa boiling pot. Saka po natin ilagay yung mga remaining ingredients. Ayan po, medyo okay na po to. Ito po, medyo namimig na po itong chicken natin. Pwede na po natin i-drain itong ice with with water. Ayan na po. Ayan. After this, pwede na po natin ibalik ulit sa boiling pot. Ito po, pwede na po natin ibalik sa boiling pot at i-boil po na natin around 20 minutes. Pero sa regular size na chicken, normally mga 30 minutes po ang boiling time. Yan po, ibalik po na natin dito. Then, isunod na po natin itong ibang ingredients. Maglalagay po tayo ng mga 4 strip ng ginger. Then mga 3 cloves of garlic. And then gagamit din po tayo ng asin, at least 1 tablespoon. Yan po, antayin po natin ng around 20 minutes. Ngayon po, habang pinakukulang po natin yung chicken, i-prepare na po natin itong ating chicken rice. Gaya po ng normal na pag luluto ng rice, you know. Yan po, ugasan po natin itong rice. Nasa inyo po yan kung paano po kayo magluto ng rice, kung ilang beses po ugasan itong rice. Ako po, 2 ugas lang po ginagawa ko. Kung wala po kayong chicken broth, pwede pong water din gamitin nyo. Pero ngayon po, gagamit po ako ng chicken broth instead of using water. Ito po, gumamit po ako ng chicken broth dito sa ating chicken rice. Since na 4 na gatang tong niluto ko po, di 4 na cups din po ng chicken broth ang gagamitin ko. Tapos po, ilagyan po natin ng 1 slice ng ginger. Then, 1 pirasong bawang. Yan, habang pinakukuluan po natin ng chicken, saka yung niluluto po natin ng rice, i-prepare po natin itong mga ingredients para do sa sauce na gagamitin natin sa Hainanese Chicken. Yan po, naghihiwa po ako ng luya. Kung meron po kayong grater, mas maganda, i-grate nyo na lang yung parang pinong-pino yung hiwa niya. Gagamit po tayo ng luya. Yan, medyo
Pinuhin po natin ng hiwa. Tapos gagamit din po tayo ng spring onion for garnishing. Normally, Pilipino po, hindi po sila familiar sa ganitong luto. Pero sa part ng Asia, gaya ng Taiwan, China, saka Singapore, very popular po itong Hainanese Chicken. Yan po. And after this, isusunod natin itong spring onion. Ito po, ipiprepare na po natin itong sauce ng ating Hainanese Chicken. Ito po, naghalo po ako ng grated ginger saka spring onion. Lalagyan po natin ng olive oil. Yung enough lang po na gagamitin nyo. Then dito sa kabila po, maglalagay po tayo ng sriracha. Kung meron po kayo yung fresh na sili, pwede rin pong gamitin yon. Since dito po ito po yung available natin. Gagamit po tayo ng sriracha. Tapos dagdagan po natin ng ito po, soy sauce. This 1 teaspoon na soy sauce. Ito po yung magpapasarap sa Hainanese chicken natin. Saka po, lagyan po natin ng konting olive oil. Ayan po. Ito na po yung sauce natin para sa Hainanese chicken. Ito po, nakaka 20 minutes na po tayo sa pagpapaboil nitong chicken. I-turn off na po natin itong stove. Then, hayaan po natin ng additional 20 minutes para po ma-absorb ng chicken ng residual remaining heat ng ating boiling pot. Ito, medyo tapos na po yung another 20 minutes nang iniwan po natin itong chicken sa boiling pot. Pwede po natin hanguin. Kaya tamang-tama lang po yung lambot ng chicken. Then, let's stay for another 10 minutes to cool down. Ito po, habang naghihintay po tayo mag-cool down yung chicken, i-check na po natin itong rice. Ito po, luto na rin po yung rice natin. Ayan po, ating pong chicken rice. Ito po, luto na po itong Hainanese chicken natin. Ready to slice na. Yan po. Medyo mainit lang po siya. Yan, tamang-tama lang po to. Good for two person, itong laki ng chicken. Ito po, na-chop na po natin itong chicken. I-garnish po natin siya ng spring onion. Para po sa ating magandang plating. Yan po. Ito po yung kakaibang pagluto ng chicken, Hainanese chicken. Para po bukas, Memorial Day po dito bukas sa Amerika. Ayan, nagluto po ako ng something special. Mga ka-YouTubers, ito po, luto na po itong Hainanese chicken natin. Atin na pong husgahan.
Ayan, lagyan po natin ng konting yung ginawa natin sriracha mixture. Saka ito pong ginger with spring onion na may kasamang olive oil. Yan po. Tara po, kain na po tayo. Ang sarap. Tamang-tama po yung lambot ng manok. Rolan Ramos po ng Team Birds and Beans Cafe. Salamat po sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Happy Memorial Day sa lahat ng mga Amerikano rito sa Amerika. Salamat po.